Hello guys! Welcome back to my channel. This is Angel's Tubo. Welcome po sa aking channel. Maraming salamat po sa pag-drop by. May kayo garudan, tataladan-tuladan tayo. Yagiyay luto ti hapon nga Nikujaga. May kayon takadwa andak. Please watch my video until the end.
So, ayan na ang ating Nikujaga. Mga luto ng Japanese. Pwede na to guys. Luto na siya. Ayan, malambot na. Ayan. So, dyan lang kayo guys. At ilalagay natin to sa lalagyan. So, ayan guys. Ito na ang ating Nikujaga. Ang ulam namin ngayong gabi. Paborito to ng aking mga anak. So, ayan. Ayan. Yum, yum. So there you have it, our Nikujaga. Ang ulam namin for tonight's recipe. So ayan. Thank you for watching my video. Please subscribe, like, and share. Paalam!